What's up vlog? Welcome to my guys. Hi guys, are you tired of all you crappy footage due to mud and water on rainy ride sesh? Ha ha ha. Crap. Crap. That's crap. What's up vlog? Especially that. Ha ha ha. Stay tuned and this video is for you. We will show you how to resolve it. Ha ha ha. What's up mga idol? So andito tayo ngayon sa Chestnut South. Medyo maputik ngayon kasi umulan kagabi. So titry lang natin yung hydrophobic lens na nilagay natin sa GoPro Hero 8 para maging maganda ang footage natin pag maputik tsaka maulan. So ilalagay ko siya dito sa under saddle mount tsaka dito sa ilalim ng bottom tube. Yun yung mga tinatamaan ng gulong natin. So tingnan natin, test natin kung gaano ka hydrophobic yung ating bagong dinikit na LED eh. Let's go! So review, medyo okay siya. Yung mga tubig kusa siyang bumababa pag na-splash siya ng tubig. Pero yung mga putek talaga, lalo na yung sticky,
medyo kumakapit pa rin siya. So more or less yung sa ilalim medyo okay siya kaysa dito sa under saddle na mount, kasi under saddle talaga malakas ang putik na tumatalsik, dumidikit. Sa ilalim hindi masyado. So sasabi natin dito maganda siya. Sa susunod testing natin sa chesty, kasi mostly sa chesty din yung mga angle natin. So titingnan natin kung yung talsik, yung putik, tubig, lahat medyo gumanda yung quality natin pag chesty, pag tagulan. Kaya let's go! Bad trip. Hindi ko na-check yung If you're new to the channel, camera please like, share, setting. Naka-white tell your pala. friends, tell your hot napindot. friends. Tips. Just kidding. Bago And kayo of mag-ride, course, subscribe. check nyo yung mga Thanks setting for nyo. watching. See you on the Masayang next yung footage ride. nyo. Ride on. Naka-white pala.